So what's up sa inyo mga paps? In this video is magta-try tayo ng combination ng spring ng clutch natin. So gagawin natin is maglalagay tayo ng 3 stock na spring tsaka 3 racing spring. So tignan natin kung ano yung magiging performance niya, no? So yun, kung gusto nyo makita kung anong performance ng gagawin natin is panoorin nyo lang tong video na to. Ang video natin today is mayroon tayong iti-testing na combination nung sa clutch spring natin. So last time is nagkulit tayo ng stock spring natin, no? So bumalik yung dating yung dating performance niya, no? So naging stock ulit siya. Then tatry naman natin yung combination ng spring ng stock tsaka racing spring, no? So alam naman natin kapag sinabi mong racing spring is matigas yung spring niya, no? So medyo aggressive yung spring na racing, no? Lalo na kapag lahat ng racing spring is nilagay mo. So kaya ngayon in this video is magta-try tayo ng 3 stock tsaka 3 racing na spring. Tingnan natin kung ano yung magiging performance niya, no? So bago natin kakabit muna natin tong mga spring na to. So yun, babaklasin ko lang to, then kakabit ko. Then yun, testingin natin mamaya. So yun, bali bumili na rin tayo ng bagong lock nut natin, no? So nabili ko to ng 60 pesos. So papalitan na natin yung dati nating lock nut, no? So dito yun. So bago pala natin balik to mga paps, yung bago natin ibalik yung camshaft ng clutch is meron lang ako napansin dito. So ito yung sa kambyo natin, tapos ito yung sa clutch, ito yung cam clutch is gumaganto yung camshaft natin. So gaganyan siya. May napansin lang ako dito mga paps, is sa tingin ko isa rin to dun sa mga nagkakos ng shift ng hard shifting, di ba? Ito parang tumatalim yun dito niya, no? Tumutulis. So kapag tinignan mo dito, smooth yun sa kabilang side niya, pero dito is matalim. So every time na nag-shift tayo is nakakaskas to. Kaya siguro para siyang ayun, no, nagkakaroon siya ng tumalim na siya, no? Parang nahahasa siya. So gagawin natin is lilihahin lang natin to para magiging smooth yung movement niya, no, dun sa isang ano natin. So dito yun, no? So nagkakaroon kasi ng resistance diyan. Kailangan smooth yung galaw dito. So try natin liyahin to. So ito lang yung ano dyan, no, yung lilihahin natin, yung parang merong sharp edges dito. So lihahin lang natin siya. So yan, nalihan na natin siya, no, smooth na yung
gilid nito. So tignan natin. So kapag ka nag-shift, so ayun o, mas maganda yung sliding niya. So ayan. So trabit na natin, no? So ngayon mga paps, try natin i-testing kung okay ba yung combination spring natin. So tara, testingin natin. So, yun mga paps, after a week of testing dun sa spring, so dun sa clutch spring combination natin. So, nag-combination tayo ng stock spring, tatlong stock spring, tsaka tatlong racing spring. So, yung racing spring is, alam natin na matigas yun. So, combination siya ng dalawa para mas balance siya between stock and racing spring, no? Or yung matigas na spring. So, yung pag-testing ko nito is ilang linggo ko siyang tinesting bago ko siya gawa ng review. So, ito yung naging conclusion ko dun sa combination spring natin. So, hahatiin ko to sa dalawa. Yung pros and cons niya, no? Dun muna tayo sa pros.
So sa pros is number 1, naging malakas yung arangkada niya. Mas malakas yung ano niya, yung hatak, no? Mas malakas yung hatak niya. Mararamdaman mo agad 'yon kapag sa primera, no? So malakas siya. So yung number 2 naman is mas gaganda yung hatak niya sa mga matataas na lugar o yung sa mga uphill na kalsada, no? So mas maganda yung hatak niya kahit meron kayong angkas. So yung number 2. So yung number 3 naman is mas gaganda yung kapit niya sa lining natin. So hindi na natin mararanasan yung mga clutch slip sa mga uphill or sa mga hirap na kalsada. So yun yung tatlong pros nung sa combination ng clutch spring. So doon naman tayo sa cons. So yung number 1 is medyo mararamdaman nyo agad yung pagtigas ng kambyo nyo. So kasi nga dahil nagpalit tayo ng hard spring or yung racing spring is talagang titigas talaga yung pagkambyo nun. Kasi nga matigas yung spring rate. So yung number 2 naman is lalakas ng kaunti yung engine braking nyo or yung pag downshift nyo from second gear to first gear. So yun, mararamdaman nyo agad yung stopping power nya, no? So yung number 3 naman is mabilis maupod yung lining nyo kasi nga mas stiff yung spring, mas malakas yung compression ng spring. It means mas malakas yung pag compress nya dun sa lining natin. So katagalan is mas mabilis kayong magpapalit ng lining. So yun yung mga reason ng pros and cons natin dun sa combination ng stock na clutch spring tsaka yung racing spring. So yun mga paps, kung nagustuhan nyo or natulungan kayo ng video na to is hit naman yung thumbs up button dyan. Then kung bago pa lang dito sa ating channel is paki-click yung subscribe button dyan. Then paki-click na rin yung notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod na video natin. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat mga paps. God bless. Ride safe.